Sa Ordaneta, pauwi na! Tagal-tagal na naman na hindi ko nakita ang Ordaneta. Well, sabi nila, balita, may bagong route ng Ordaneta City. Well, tignan natin. So, ma-visit, diba? Visit natin kung paano yung flow ng daanan ngayon sa Ordaneta. Tagal kong hindi napunta sa bayan. Ayan. Dito tayo sa ng Quezon. Right, and this is when once again, this is our next freelancer online back again. Right. So this past few days, umuulan. So wala tayong ride. Hirap din mag-ride kasi pag umuulan. Sipon ako. Wala pang plan ang mga team itag. Nakita ko si Sunel. Shout out to you, Sunel. Tsaka yung mga bagong pataas, yung mga mababagal. Buti nga napatupad yun dito sa Ordaneta. Walang sa right lane. Yung mga mabibilis ay dito sa left lane, diba? Ano naman, may mga iba kasi gas ng ulo sa wife. Yan, umaraw. Sensya na kung iisipon si RX. Kaya kaya san what's up, Yawa? I miss you. Man, drafting. Ay, hindi pala bata. Tama, bata. Bata nga. Dingat ka. Last time may na-aksidente na side shift ng dump truck. Bata siya, tagal ka lang. Right. Approaching. Yan, papasok dyan, Diversion Road. Diversion Road, punta ka ng Dagupan, pwedeng lumusot sa Manawag, pwede. Ito na tayo.
traffic ba ngayon sa Urdaneta? Tignan natin. Oh, CSI. This is CSI warehouse. Pasok. Woo! Woo! SM City or the Urdaneta Central. Ito, traffic. Wow. The time check, it's 2:25. Ano na siya? Traffic na. Nagkaka-traffic na. Ano ba? So we have U-turn slots here. Pasok ka sa CB mo. Hirap naman dito, man. Nagkokos ng traffic dito. Sir, mga ma'am. Maybe isa pang traffic dito dahil yung may mga naglo-load, unload dito ng mga pasahero. I think this is one of the cause. Isa pa. Loading, unloading. Yan. U-turn slots. Another U-turn slots. Yan. Pwede ka mag U-turn dito. Ayan, tulad na yun. Ayun, nakita natin. Lumalabas na yung mga bus dyan. Dito sa pag lalabas yung bus dito. Dati kasi dito sa so, ano, U-turn slots. Yeah, we'll take the main road. Tignan natin. Oh, this is not bad. Oh, others. Hirap lumusot eh. So tayo dyan. Yo, what's up? Pauwi ko lang. Pauwi ko lang. Shout out to you, my friend. Si ano yun? Si Jonathan Marquez. Ayun, no entry. So one way na. Ayun, one way na siya dito. Pagpasok mo dito, one way na. Hindi na ako sanay kasi ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Ayun. No parking. Oh, mas maganda. Dito. Ayan. No, one way. One way na po dito. Bawal po pumasok dito. One way po yan. Ah, ano ba?
Ganda oh. One way. Dami mong makakasalubong ngayon. Iba na yung route. I think this is only a dry run. Pero maganda yung kilalabasan. Magpapatuloy nila. Not bad. Oh, okay. Okay. So dito may railings. Bus stop. Meron pa na yan. Bus stop. Dati bus stop. So tricycle. I guess ito na yung mga nailipat yung terminal. Terminal. Labit proper. Labit west. Labit west. Dito na sila. Bar 1. Terminal nila dyan. So may railings. Di pwede mag-overtake. So may slot here. Ito yung way na pupunta ka ng Dagupan. Dire-diretso yun. So balik tayo. Right, man. Ano nangyari dyan? Pwede yung pumasok dyan. Sa Y, si Manong. So far so good. Wala kung Monday traffic. So terminals. Nilipat dito terminal. Please. Yan, please. Ultima, Anonas, Caligu. Dito po sila ng Kamaliran. Yan. Oh, so dito na sila. This is the new Magic Mall. Hindi ko alam, di yata okay yung ano nila. Yan. Oh, luwang, di ba? Ang gandang tignan, luwang. Ng mga tricycles. Luwang na ngayon. So dito pwede kang dumaan. Dito one way. Ito na yung lulusutan niyang ano, big trucks. So, one way pala. One way na siya. Kaya mas maganda pag wala sa talagang ayan o, naka-park. Dapat wala yan. Ang pasaway, Manong. Yes. Ito na yung kabubuan ng ano, new route to Fordaneta. May nakikita ako one way, guys, one way. Bawal pumasok. Pwede pumasok dito. Pwede pumasok dito. Dito one way. Yan. Luwang, di ba? Ang ganda. Oh. Yan, no? Dati dito punong-puno ng tricycles. Siksikan sila. Yan. Dito natin nakita yung ano, yung bus na lumabas dyan. So dito pwedeng dumaan. Pwede pala dumaan doon. So yun nga. Nice, man.
So turn right and straight ahead going to Manila. Yun nga po. Dito tignan namin. Sa kabila naman tayo. Pasok tayo. Dito pa na tricycles. Yan, pasok tayo mga tricycle drivers. Dito tayo. AKB Bonus Shopping Center. So dito dati dumadaan ang mga tricycle, mga sasakyan dito. So no entry na po sila ngayon. Bawal na pong pumasok. So it means sa kabila na sila pasok. So dito, dito. Baka nagpalit lang sila. Yung, dito sila pumasok. Alright, dito mapasok. So kapag diretso mo yon, hindi ka pwedeng mag turn right. Kasi turn left, one way na dun, banda. May palabas ng Magic Mall. So mag-turn right ka ngayon. Kasi hindi ka na pwedeng dumiretso. Kung pupunta ka ng Mercury, hindi ka pwedeng mag-turn right kapag diretso mo yan. Oh, yun, sabi ni Mano. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot. Gabby's band. Oh, ikot tayo, di ba? Tignan natin sa kabila. So, dati two-way dito, ngayon one-way na po. So let's turn left. Kita natin. Right, so dito one way. Dito po two way, dito one way. I think it is one way. Okay. Kaya pwedeng palisin din itong mga, baga bawasan lang ang park, diba? Mas maganda naman pag lumawang to. Okay, let's go back home. Miss ko na si baby. So guys, yung mga hindi pa nakasubscribe ulit, RX Freelancer, and click subscribe. Yes. RX Freelancer is heading back home. Man. Hindi makakamiss ang order neta. Ninibago ako, pero okay lang. Kung sanay din na tao, sanay din guys. Ano ganda. So
Ako nga tatapusin ang vlog ko. Saglit lang naman ang vlog ko eh. Miss ko lang ang Ordaneta. Yung mga susunod nating rides. Guys, stay tuned. Bye.